So, nalalang ba ni tsura nito? Puti lang, walang laman, very blank. Ngayon, ready ka na? 1, 2, 3, open your eyes. Hi, this is Elle and welcome sa isa na namang makeover. Ang may makeover natin ngayon is itong kwarto ni Mommy sa Pangasinan. Ang dami na nating na makeover dito. Yung unang-una, guest room, tapos yung room namin sa taas, tapos kwarto ni Lola. So sa lahat ng ginawa nating room dito, ito dapat yung pinaka-bongga, special, ganon. Dahil siya ang donya nitong bahay na to. Ito, yan yung buong room niya. So meron tayong isang wall dyan ng mirrored na closet, tapos ito, all white na. Tapos, nandyan yung window. Ayan. Parating na yung mga gamit. Na-order ko na sila lahat. Dito na sila! Ang ganda! Ang cute! Ang ganda! Hello! Mommy! So, gagawin natin is yung room mo. Yung room ni Mother. Anong pinaka-request mo? Sabi ko, ikaw nang ang ina ng boses. Nahiyain si Mother. Sabi ko, anong gagawin natin? Kahit ano, ikaw na bahala. Basta yun na dun yung kama na gusto niya. Yeah. Yung na-request niyang kama. 1 year na niyang na-request yun. Yan. Yan lang yung na-request niya. Bakit mo ka pala yun yung gusto? Ba't ka natuwa sa kanya? Iba na iba yung ano niya, yung headboard niya. Yung kulay, ba't gusto mo yellow? Gusto ko talaga yan. Natuwa ka. Sige, tayo nang bahala sa gagawin sa room niya. And syempre, Basta yung kama ko yun. Okay, bye-bye. See ya sa reveal. Kasi tuwang-tuwa siya dyan sa pagka-checkered, na yellow, na bed, na sobrang, ang cute naman talaga. Gusto niya ng cozy, maaliwalas, na mas upscale. 3 days lang natin gagawin tong space na to. And, unang-una, dahil gusto natin i-elevate yung room, ang papalagay ko, unang-una. Yan. So, siya, parang wall molding. Magpapalagay tayo dito sa buong room. Kasi, grabe, ang ikinakaganda ng kwarto pag naglalagay kayo ng ganyan sa wall. Nice! Pagay niya siya. So, baliktad. Baliktad, pa ganun. Oo, kapag itong mas makapal, ito yung sa labas. Ito yung sa loob. Baliktad ka. Ha? Ganyan dapat kabit yan eh. Hindi. Ganyan kabit yan. Pero, syempre, ikaw pa rin masusunod. Kahit na ito yung master bedroom dito, like sakto lang yung size niya. Hindi kasama yung closet, 3 by 4 meters siya. Yun yung size ng room. So yung malaking piece ng furniture lang talaga na malalagay natin is the bed. And ito yung pinaka mood board natin. Yan. So nandyan na yung bed. Tapos yan na yung mga actual pieces na binili ko. So, ganyan yung magiging itsura nitong room. At magsimula na tayo ng makeover dito. So, andito tayo ngayon sa City Hardware dahil may nakalimutan akong bilhin para Manila. Gypsum board, 900, dalawang piraso. Tapos, so, naka-tricycle lang tayo. Tapos meron tayong 16 feet na metal paring. Tingnan natin. Confident sila kaya daw Papaputol ko dapat, sabi ko para 8 feet. Di daw sila nagpuputol dito. Hello! Ay, welcome to my channel. Welcome to my channel daw. Tadaan! Ayan na. Patali na sila. Ayan na. Demo mo nga yung aircon cover, dali. Talaga nga. Nice. Tapos, lahat ng design yan hanggang dito. And dahil mayroon akong pa-wall light dyan, may ilaw, may outlet dito, ayaw na namin silsilan yung pader. Kaya magta-tapping kami para may dadaanan ng wire. So, mag-wall tayo dito para dyan nadadaan yung wire sa likod. Magaling.
Talent. Tali. Ang ganda ng kulay! Betcha by Gali. Ang ganda. Ayan, nakikita nyo white. Ito yung color niya. Pero pag napinturahan na yan lahat, very fresh lang siya. Ang aliwalas pa rin. And yung wall, hindi nyo na nakikita ang nagaganap. Pero ano na yung pang-ilaw natin, pang-outlet. Yes. Ano? Alright. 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 Right now, Black Label. Alright. Hi! Nakakamoy Black Label. Nakakamoy na. Nel! Ay, Nel! What can I do for you? Please come in. Di ka siya sobrang laki. Pero ng metro. Ay, laki mo artwork ko. Pero babawasan natin. Mali! Mali ako! We're looking for ano? Ano? Pang-ipit, you know. Gabi na, oh. Habang umiinom, nagbuo ng furniture. Di kaya kahapon pa yan eh. Ayan na, buo na lahat. Buo na. Yung kaninang pinaresize natin kasi masyado palang malaki to. Ngayon, kailangan natin hanapin anong part yung gusto natin i-frame. Okay na. What? Iba-iba pala yung effect, no? What? Ito bukid. Dito bukid, doon bundok. Ito, may building. May hindi, ito. Konting mountain, tapos mas madaming bukid. Yan, ito na, kayo na yun. Ano, reveal na? Reveal. Yun nga. Nice! Batak na batak, ganda. Yan, yay, thanks. Nandiyan na yung yung kama. Ayan. Ang cute. Mababa ng konti. Papasok ako. Ganito yan, nakita ko. Hawakan ko yung dulo. Finally, tapos na natin yung kwarto ni Mommy and feeling ko achieve natin yung gusto niyang look na class, na fresh, with the magandang headboard. Kaya alika na, tour ko na kayo. So, pagpasok mo dito sa room niya, dito sa right side, nandito lahat yung closet niya. Nakita nyo, all mirror. Pinagawa na nga yan before. Dito naman papunta sa CR niya. So, syempre, ikikip na natin tong side na to. Maganda yung mirror, nakakaluwag ng space ganyan. And dito naman sa wall na to, naisip ko palagyan lahat ng wall natin ng molding. As in, iba talaga yung nagagawa ng molding kapag naglagay kayo sa wall. Tapos gusto ko ng very simple lang, very fresh lang na look. Kaya, lahat yan, pinapaint lang natin ng same color ng wall, same color ng ceiling, and yung color ng wall natin is whitewash. Very fresh lang siya. Like, almost white, parang warm lang, creamy white na medyo gray. Gusto ko lang. Like, hindi lang siya puting-puti, pero fresh pa rin, maaliwalas pa rin. And, dito naman, naglagay tayo ng additional storage niya. Actually, shoe storage to, so perfect kasi ang daming ang clothing storage doon. Meron na dito siyang shoe storage. And, ang pinili kong design is very glam. Actually, yun pala yung request niya, maliban doon sa yellow headboard niya, white, touch of gold. Kaya, yung mga elements na pinili ko dito, may mga touch of gold. Itong shoe storage natin, touch of gold, marble yung top. Etong alkansya niya, nakita ko lang actually sa closet niya, bumagay. Di syempre, display na natin dito. Tapos, nagpalagay tayo nitong artwork na to dito. Tinanong ko rin siya, sabi ko, anong gusto mo makitang artwork, anong mga design, ganyan. Sabi niya, gusto niya lang ng nature-y
calming, ganyan. So dito, naglagay tayo ng accent chair kasi gusto ko lang ng maliban sa bed. Meron siyang pwesto kung saan siya pwedeng tumambay. Tapos, naglagay tayo ng yellow na throw pillow na bagay dun sa headboard niya na yellow. And actually, itong rug na to, galing sa States, dala niya yan. So, nilagay natin dito para sa trono niya. Naglagay rin tayo ng gold na lamp. Sa ngayon, tinapat natin siya dun sa artwork para lang may glow. Pero, very, flexible. Kung gusto mo dito magbasa-basa. Ang ganda lang niya, very cozy. Tapos, naglagay rin tayo dito ng side table na ang ganda ng shape. And, syempre, ang laki ng bintana niya dito. Kaya, kailangan natin lagyan ng curtains. Dahil gusto ko lang ng mas cozy, hindi nga stark white, pero very soft pa rin. Almost white. Yun kasi gusto ni Mommy. Dito sa bahay niya, White House ang tawag niya dito dahil lahat puro white. Kaya gusto ko nung same feel dito para sa room niya, pero mas cozy version, ganun. Isa sa pinaka-major na ginawa natin dito, maliban sa mga molding sa wall, is yung aircon cabinet natin. Actually, iniisip ko kasi syempre, ito yung pinaka-request ni Mami, itong headboard niya. So, gusto kong bida siya, ma-highlight siya. Pero, yung aircon niya, nakapwesto dito, tapos hindi siya naka-center. So, yan yung naisip kong paraan. Andyan pa rin, nafe-feel pa rin natin yung lamig, pero visually, hindi istorbo yung aircon, hindi siya off-center. Ma-highlight pa rin yung headboard natin. And, wait, dahil syempre, nagpalagay na tayo ng cabinet dyan for the aircon, lagyan na natin ng extra feature. Nagpalagay na rin ako ng ilaw dito kasi gusto ko ng lahat may mga ilaw, mga cozy, extra light. Kaya nagpalagay ako dito sa side, bedside lamp niya, and nagpalagay na rin ako ng pin light dyan para like talagang ma-highlight natin tong headboard ni Mommy, ma-highlight natin tong kama na sobrang love niya. So, ito yung bed na talagang ni-request ni Mommy. As in, last year pa or something, nag-send siya sa Viber. Ito yung gusto kong kama. Kundi sige, pagawa natin. Yun lang, sa lahat ng buong room, yun lang yung talagang pinaka-request niya. Kaya, pinagawa natin tong bed. Sobrang love ko na ito yung playful touch nito ang buong room. Kasi ito yung mga molding natin, French boudoir inspired, ganyan. Tapos, dito sa bedding niya, ang pinili natin is itong white lang. Kasi gusto ko nga ng fresh. Nagsingit lang ako ng green nito, nagmamatch dun sa green ng artwork natin. And of course, naglagay tayo sa both sides ng side table. Yung original nito is black to. Pinapalitan ko ng gold, yung knob niya para of course, bagay pa rin sa theme natin. And pati itong ilaw natin dito, may gold tayo. Very classic nung style niya. Ang cute lang niya with the gold. Tapos nagpalagay rin tayo ng frame on both sides na nandun pa rin yung theme na nature, na calm. Puno siya, palm tree siya, pero LA yan. Kasi di ba nandun sa LA? Wala lang. Yun yung hinanap kong picture. Di ba nandun si Mommy, galing siyang LA. Doon siya nakatira, kaya gusto ko lang ng konting LA inspo, pero nature pa rin dito sa room niya. So, ito na yung makeover para dito sa bedroom ni Mommy. Napaka at peace nung feeling mo pag nandito ka. Parang ang sarap lang talagang magpahinga, ang sarap mag-chill. Like, sobrang excited na ako i-reveal sa kanya tong room na to. Kaya, halika, tawagin na natin siya. So, Mother, ano yung na-expect mo? Yung yung kama ko. Ano pa? Yun lang. Yun lang. Yung kama lang yung ina-expect niya. Sana wala na tayo ibang ginawa. Pwede na pala yun. Alam ko naman, maraming unexpected, but... Sige. Wait lang. Oh Pasok na my tayo. God. Kinakabahan ako, ano ba yan? Ticket. Sandali lang. Okay, wait. Dito tayo. Yan. So, naalala ba ni tsura nito? Puti lang. Walang laman, very blank. Ngayon, ready ka na? 1, 2, 3, open your eyes. Oh! Ayaw ko. Oh. Ay! Ay, yung ano ba? Ay! Yan, di ba sabi mo hindi mo alam ano lalagay mo dito? Yeah. So, yan muna yung Oh, nilagay cute. natin sa kanya. Thanks si Mami. Thank you. Alam mo yung gusto ko talaga. Everything. Oh. Pero nagsalita. Oh, shoot. Ano? Oo. Ano, wala rin ako masabi. Mami naman eh! Wala akong masabi, anak. Ito yung imagine ko. Ba't di ko na-expect yung ganito? Grabe, kaganda. Dito ka na matulog. Oh. Na-speechless kami pareho. Ayan, meron ka pang dyan. Nagbiyan kita ng trono. Para pwede kang chumil. Inom-inom ka ng tea mo. With your Wow. rug.
Tapos ayan. At wala na naman si Mami. Minsan din lang ako ma-speechless eh. Wala akong masabi. Wow. Happy? Lord, very, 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 thank you. Lord, thank you. Oh, anak ko, thank you. You're welcome. Yay! Happy si Mommy. Super, magtawag na ba tayo? Magtawag na tayo ng ibang tao. Tikit ka rin. Di mo naman ito nakita ng tapos na. Oh. Okay. Ang Adalpin. Ayan. So, mga natin, family, syempre may pa-surprise para sa lahat. Auntie, naalala mo yung dati nito? Yes. Okay. 1, 2, 3. Open your eyes. Amazing! Grabe, Shell! Pwesto ng Donya. Bagay. very nice. Bagay sa'yo. Anak ko. Anong sabi niya? Ayan, ang ganda oh. Naka lang sa camera oh. Ay, ito, cute no? Yay! Wow. I'm super happy. Happy yung ating Donya sa kwarto niya. Very, very happy. Thank you, thank you. Nakakabuhisit. Sige na! Grabe, patat naman kayo. Okay, 1, 2, 3. Go! Ay, nila ko pala! Go! Oh! Oh! Wow! Wow, legit. Legit. Tapos yung amoy din ah. Amoy yung amoy din. Amoy bago. talaga. Pang mayaman, te. Pang mayaman. Hotel na hotel, no? Pupuntan. Diyan na ako matutulog. Ang ganda ng painting. Ang ganda, ate. Mahal, mag-ipon ka na. May pa-pressure na naganap. Sige, natin. Patay mo yan. Yan, Para cozy. Yan ang sinasabi. Ang sarap tumambay. Tita, Ayan na, si Mami. pwede na kami mag-off, Mag-overnight na kami. Ma, dito na daw matutulog. Lasing na kami. Ang ganda-ganda, Ha? promise.